kalaban mo? Ayun, yung bata ko, palalaban ko ni Boy Tato. Boy Tato. Boy Tato. Ay, gusto niya makalaban. Tanggalin mo ng face mask. Sige, pangapat ako. Referee. Ayan. Mga babae. Lang. Up! Up! Kasi naman kung sa 3 minutes, ikaw. Okay, tuloy. Wala pa 3 minutes. Mag 1 minute pa lang. Ano lang, hindi yung sa pangalawang araw na ni Boy Katama. 2 araw laban, walang awat. Nice straight by Boy Tato. Pasok. Okay, Barat. 2 minutes. Balik iba, may mga pasanay. Uy, nice job. Uy, nice one. Referee. Hilo. Kumain ka sa taba. Mami pare. Okay na. Oh. Nice. Okay na. Next.